Yes, Idol Mark, magandang umaga po sa iyo at sa lahat ng sakapinig ng iyong programa dito sa IFM. Magandang Yes, sir. umaga po sa inyo lahat. Mula po sa pamunuan ng PNP Pangasinan, headed by our Provincial Director of Police Colonel J.T. Pangit, isang magandang umaga po sa ating lahat. Yes, sir. Sir Raydan, diretso na lang po ako. Yung pong ating pong mga naging assessment nung panahon po ng kasagsagan ng habagat at mga pagbaha po, yung pagtulong na ginawa po ng PNP na particularly sa mga apektado po natin po ng mga kababayan na talagang nag-submerge into sa baha po at saka syempre pag-assiste na rin po sa mga ilang agency po natin sa pagbibigay po ng tulong, sir. Yes, Idol Mark, sa napakagandang koordinasyon po natin sa pamunuan ng Provincial Government, sa PDRRMO, ang provincial government po natin, headed by our Provincial Governor Ramon Monmondigo III, isang pasasalamat po ang pinapabot po natin sa kanila mula po sa pamunuan ng PNP Pangasinan. At sa pamumuno po ng ating Provincial Director of Police Colonel J.P. Pangit sa agarang pagsasaayos o pagpaplano para sa pagdating ng Bagyong Karina ay malayo pa lamang po ito sa ating area of responsibility at sa kalupaan ay agad na po niyang inactivate yung pong ating SKND o yung ating BIMCG na kung saan ito po yung mga grupo ng PNP at ang ating mga local government agencies na kasama po natin, PDRRMO and other law enforcement unit na kung saan kami po ay sama-sama tulong-tulong po para po gumawa po ng hakbang upang maiwasan po ang dilubyo na kapag pananalasa po ng bagyo. At yun na nga po sa magandang pagpaplano po at sa paglalagay po ng mga tao, mga PNP personnel na kung saan well-trained po pagdating po sa mga kalamidad ay agad po itong naipatupad at nakita po natin na generally dito po sa area of responsibility po natin ay wala po tayong mga casualty. Yun na nga lamang po mga lugar po na kung saan ay binaha dahil na rin po sa sabay na pag-ulan at saka sa habagat at saka nasamaan pa ito ng high tide. Ganun pa man po ay handang-handa po ang PNP Pangasinan upang gampanan po ang tungkulin po natin upang tulungan po yung ating mga kababayan. Lalong-lalo po sa Nicolas, sa landslide at sa mga ilang barangay na nasa ilalim ng baha nung kasagsagan ng bagyo ay agad pong tumulong ating kapulisan maging sa Dagupan, Mangalda, and especially doon po sa may Bani na kung saan nasarahan ng ating kakalsadahan ay sa agarang aksyon po ng ating kapulisan ay agad pong nalinisan yung pong daan po. Idol. Okay, so ang dami po palang talagang busy po ang PNP rin po sa pagtulong po sa mga agency. Pero anyway, sir, dito po sa final assessment po natin po, wala po tayong zero casualty po ang Pangasinan po, sir. At wala pong mga other crimen naman po na nag-transcribe during the habagat at saka Karina sa mga nasabing lugar, sir. Yes, Idol, wala naman po tayong nakita ng mga ilang insidente. Yun na nga lang po may mga BTI na nangyari. Subalit ito ay kahit na rin po madulas ang kakalsadahan. When it comes to sa mga focus rights po natin, wala naman po nangyari. Sapagkat pagamat busy po tayo para sa pagtulong sa ating mga kapwa, ay tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawa po nating pagbabantay sa ating mga lansangan, pangunahing lansangan, sa mga business establishment para maiwasan po yung mga mandurukot o mga sasabay na kung saan gagamitin yung panahon upang sila gumawa ng krimen. So, dahil rin po sa tulong ng ating komunidad at ng ating mga media men na kung saan kasama po natin sila na tumutulong upang maging payapa, ligtas po yung ating lalawigan, Idol. Apo. Dito naman po sa pagbubukas po ng klase natin kahapon na July 29, though hindi po 100% nagbukas po ang klase pero majority ng mga paaralan po, pampublikong paaralan sa Pangasinan ay nagbukas na po. Kamusta po yung ating assessment? Ano pong mga tulong po ang binigay po natin, assistance na binigay natin dito po sa mga eskwelahan, particularly yung mga medyo malalaki po ang kanilang mga populasyon? Yes, Idol, sa pamumuno po ng ating napakasipag abuting Provincial Director of Police Colonel J.T. Pangit, sa ating pong mantra na PNP Pangasinan, PD service is always first. Sabi po ng ating Provincial Director, dapat ramdam kayo lansangan sa lahat, lalong-lalo natin pagbubukas ng klase.
isa po ito sa kanyang programa na kung saan ang bawat eskwelahan ay may nakatalaga na pulis. Ayun nga po ang ginawa po natin kahapon. Maximum deployment of our PNP personnel, lalo na po sa mga kakalsadahan at sa mga schools na malalaki. Opo. At hindi lamang po mobile patrol yung ginawa po natin, meron din pong nagpapatrolya sa loob na foot patrol at saka establishment po ng ating PADS o yung ating Police Assistance Desk maliban po doon sa PDC Express po natin. So, ang kapulisan nyo po kahapon, nakita po natin na naging payapa at ligtas po ang pagbubukas po ng klase. Although, hindi naman lahat ay nagbukas na dahil may mga lugar pa po na hindi pa pwedeng pasukan. So, still, ang kapulisan nyo po, ang sabi po ng ating Provincial Director, ay mula sa pagbukas hanggang sa pagtatapos ng ating estudyante, ay mayroon pong pulis na magbabantay upang masiguro po at maging panatag ang kalooban ng ating mag-aaral sa kanilang pagpasok po sa eskwela. Okay po. So, yung pong mga din po, nag-a-assist din po ang PNP dito sa mga medyo matatraffic na mga lugar, lalo yung mga choke point po na kailangan po ng po dito, ng presensya rin po ng mga kapulisan po. Yes, Idol, yun din po yung mga tinitingnan po natin, yung mga convergence area po natin, talagang may pulis po dyan. At kasama po natin bawat puso po ng munisipyo, andyan yung ating mga barangay officials and tanod or yung mga advocacy group po natin. Kasama po natin sila dyan na nagbabantay po at nag-aasikaso upang sa pagdaan ng mga estudyante, pagpasok po nila at sa mga sasakyan ay maging maayos po at walang maging incident pangyari po. Idol. Okay. Dito naman po sir sa mga ilang po na mga po natin po campaign against criminality. At syempre lalong-lalo na yung pong may mga programa po ba tayong nakalaan ngayon para po sa mga estudyante, para sa pagpapaigting po sa paglaban po sa kriminalidad, in particular itong mga vulnerable po na mga estudyante po natin po. Yes, Idol. Isa din po yan na ginagawa po ng PNP, yung ating information dissemination po natin o nagkakandak po tayo lecture or seminar sa mga kabataan, lalong-lalo po vulnerable nga ito. Nagsabi mo nga po, hindi lamang po sa krimen na nangyayari dito, pagpos maging sa social media. So, ini-inform po natin mga kabataan. Kaya nga po, may pulis po tayo dyan sa bawat school. Hindi lamang po sila magro-ronda dyan, although nakikipagpanayam sila, nakikipag-usap sa mga teachers and sa mga estudyante po upang malaman po natin kung ano po yung kanilang mga problema. Ganyan po, patugunan po natin. At sakali man po na sila ay pinapayuhan din natin sila, Idol, no? Sakali man na may lumapit sa kanila na hindi nila kilala at magsabi na punta sila ng parents niya dahil may accident din nangyari, ay agad silang pumunta sa ating himpilan o ipagbigay alam sa kanyang teachers at nang hindi sila masilat nitong mga grupo na kung saan ay gumagawa ng mga kalupuan po. Okay, anyway po sir, masasabi po natin generally peaceful ang nangyari po na opening ng klase po at magpapatuloy po itong monitoring ninyo the entire po na ito, duration po ng ating pong school year. Yes, Idol, yan po ang mantra po ng ating directives po ng ating provincial director na sisiguraduhin po natin na ligtas po ang ating mga mag-aaral mula sa umpisa ng klase nila hanggang sa kanilang pagtatapos po. So yung deployment po ng PNP personnel po natin ay tuloy-tuloy po yan, araw-araw po yan, Idol, para mabantayan po ang ating mga estudyante, Idol. Anyway sir, ang inyo pong mensahe na lamang po, paalala lalo po sa mga estudyante natin at sa mga magulang po natin po na ngayon, pangalawang araw, yung mga iba, first day ng kanilang klase ngayon, sir. Yes, Idol. Sa lahat po ng mga estudyante po natin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Mula po dito sa pamunuan ng PNP Pangasinan, headed by our Provincial Director Police Colonel G.P. Pangit, na lagi po namin paalala sa ating mga estudyante na kung kayo ay may pupuntahan, please always inform your loved ones kung saan po kayo pupunta at kung ano po yung inyong gagawin. Napaka-importante po yun para alam po ng mga parents nyo kung saan po kayo. Pangalawa po dyan, ay kung mayroon pong mga stranger o mga hindi nyo kilala na biglang lalapit sa inyo, magbibigay ng inumin, magbibigay ng kung ano-ano o sasabihin na na-aksidente ang inyong mahal sa buhay at pinapunta sila, please wag po kayong agad na sasama sa kanila o wag agad na pakikinggan yung mga taong gano'n. Pagpos, pumunta po kayo sa impilan ng pulisya at handa po kami maglingkod at magbigay service po sa inyo. At maliban po dyan sa inyong mga teachers po, na pangalawang magulang po ninyo ay sila din po ay i-inform po ninyo
Ibang-iba po na maging mahinaw tayo, maging mapagmatsyag at alamin po natin yung mga nangyayari sa ating paligid at siguraduhin po natin na, yan nga po sabi ko, laging i-inform ang inyong mga mahal sa buhay. So mag-ingat po ating mga estudyante at lalong-lalo na po sa ating mga kababayan kung mayroon po kayong nakikita na kahina-hinala sa inyong lugar, sa mga gawain o aktibidad, ay huwag po kayong mag-atubili na lumapit po sa PNP sapagkat kami po ay maaasahan anumang oras. Handa po kami maglingkod. Just continue to adhere to the rule of law. At ang PNP Pangasinan, sa pangunguna po ng ating Provincial Director of Police Colonel J.P. Pangit, ay maaasahan niyo po anumang oras. Yun lang, Idol, and magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po, Police Captain Reynan de la Cruz, ang tagapagsalita po ng PANG PPO. Mabuhay po kayo, sir. Ingat po.